oh, magandang araw mga ano mga subscribers ko. oh, mga aspirant sa pagiging ano security sa barco Pensya na kayo kasi bibira ako makapag-upload. O oh, anong busy, busy ako sa ano uh, ginagawa ko. Nanguna, sabi ko nga sa inyo may laki ng responsibility ko dito sa subdivision kasi ako yung presidente dito daming ginagawa mga project etc at saka meron akong ginagawang ano uh, mga alternative pinagkakabalahan so ngayon di na ako magsasawang i-guide kayo kasi nakakatuwa na marami sa inyo nang pumapasa at nakaalis na nga dahil sa mga video ng ito na which is nakakatulong sa inyo. Hmm. Minsan gusto kong tamarin na mag bigay ng mga advice. Kaya lang, eh, kukonsensya ako eh. Kasi, alam ko kung ka kahirap yung pagpapasa sa isang interview. lalong lalo na sa cruise ship, yung criteria is uh, mataas. Dito lang dito sa Pilipinas, pwede ka maglakad ng ano lang, magpeke ng lisensya o uh, magbayad, okay na doon, hindi eh. Talagang performance level talaga. Kaya sa requirements pa lang, medyo mabigat uh, na sa inyo. Lalong-lalo na is, lalong yung mga wala pang experience. Kaya nahihirapan mag, ano, mag, uh, mag, uh, comply. Nung una, financial problem. si alam mo naman, natin is maliit lang dito sa Pilipinas. Uh, minimum. Tapos gastos mo sa pamilya mo. Sa so, pag apply documents, pagkain, pamasahe, gasolina. So, hirap. Kaya dapat, pag nag-apply kayo, ihanda nyo sarili nyo. Tanungin nyo sarili nyo kung handa na ba talaga kayo. Kasi ito, ang dami-daming nagme-message sa akin may mga bumabagsak pa rin despite dun sa napanood na nila yung video lahat pero bakit bagsak pa rin tapos meron naman talagang tatawagan na lang meron naman talagang talagang ano sinubok lang so di ko na isa isahin lahat ng mga katanungan nyo sa video ang tagal ko mag reply kasi wala akong time para mag lat minsan lang kanina o kahapon nakapag check ako kasi nakapag reply ako ng ilan So, pag kayo nag nanood ng video, yun talagang may oras kayo para ma-absorb nyo yung mga tinuro ko doon. Pag kayo manonood, kung wala kayong panahon para manood, so yan ang advice ko sa inyo. Kung meron kayong panahon, yun talagang paglalanan nyo ng pansin yung mga post, yung mga video, yun, manood kayo. Kasi, sabihin mong napanood mo lahat ng video, hindi mo naman na-absorb lahat, ay wala rin. Kaya kailangan, pag nanood ka ng video, may panahon ka dyan para mag-take note. Huwag ka mag-relay sa isip mo na kaya mong i-memorize yan, kaya mong tandaan lahat. Unless experience ka ng ilang ah, taon. Kasi yung mga tanong dyan sa interview lang naman as mga ano yan, relate lang naman sa security di naman lumalabas sa security and safety ah, terrorism issue ah uh, about extreme machine metal detector ah, uh, handheld ano, yung walkthrough yung about sa screening lahat ng security para lang lang naman ang pag-uusapan dyan eh. di lalabas ang security kaya kayo pagka sumasalang sa interview huwag kayong magpapanik Huwag nyong isipin ibang lahi nag-interview sa inyo. Isipin niyo, tao lang, pare-pares kayo tao. Dahil nakita nyong negro, nakita nyong puti, nakita nyong ibang lahi, matataranta na kayo. Balik ta din yung sitwasyon. Lagi nyong babalik rin ang sitwasyon pagka may kausap ng tao. Isipin niyo, sila ini-interview ninyo. Yan ang tip ko sa inyo. Tsaka di kayo babagsak kung talagang alam niyo yung sinasagot ninyo. Tama minsan kasi yung sinasagot natin taliwas dun sa ano taliwas dun sa uh, ano natin sa experience so makikita nila na nabasa nyo lang kung may nagturo sa inyo kaya kung gagawa kayo ng ano ng uh, resume gagawa kayo ng mga certificates na yan patunayan nyo patunayan nyo yung experience nyo talagang kaaya-aya yung hindi kayo nagdo-drawing kasi malalaman naman yan pagdating ng screening simplehan nyo lang kasi mamaya dagdagan nyo ng dagdagan marami ko na ilagay, di nyo na naman nasagot di lang naman uh, e, binipisyo, walang binipisyo doon sa mga in-add nyo, uh, nyo. kakahiya lang pag natanong kayong di nyo nasagot so yun ang ano dyan yun ang uh, issue dyan kahit yan ko konti yung nasa resume nyo, tagalan nyo na lang yung let of service. Halimbawa kasi, yung isa nagtanong kasi bumagsak dahil naging totoo ka naman sa sinabi mong experience. Sabihin mong taon-taon ka nagre-resign, taon, taon ka lumilipat ng company. Gawin mo, kainin mo na lang lahat na alim ng, ng taon. Let's say sa limang taon o tatlong taon, nag-resign ka, lumipat ka dun sa another company pwede yon Pero kung yung ilang buwan lipat ka, ilang taon lipat ka, kada taon naglilipat ka, sino nga namang recruiter matutuwa sa'yo? So, ang gawin mo, may panahon panahon para magbago, wag mo nang gawin yan in future. So, gawin mo, gumawa ka ng requirements, let's say, uh, five years of experience mo, nakalimakan kumpanya, gawin mo lang dalawa at least para di masyadong halata o di masyadong issue sa kanila. Ayaw kasi nila yung palipat-lipat ka ng palipat-lipat. Ibig sabihin, may problema ka, hindi yung company. Kasi ginagawa mo yan dito, gagawin mo rin yan doon. So, basta hindi kayo uh, babagsak sa interview. Napakasimple ng interview. Focus lang kayo. Ihandaan nyo yung sarili nyo na talaga napag-aralan nyo yung mga topic. Yeah. Base kayo sa experience ninyo kasi di naman kayo dyan mag apply kung di kayo qualified. At di rin kayo dyan papasa kung wala kayong alam sa security. Marami kasi dyan, mga hindi naman security, pero ang trabaho nila talaga, security. Ngayon, nakapag aral sila ng konti ng security matters, nakapagpanood sila ng video, karamihan sila pa'y pumapasa eh. Kasi natatandaan nila yung mga ano, mga uh, video. Nagsusulat sila, nire-review nila, nire-recap nila ina-apply nila sa kanilang sarili na talagang sila yun. Yung sinasabi ko sa kanila, itong isa naman, nag-message sa akin, na kung pwedeng, ano, ah uh, kausapin ako by phone, busy-busy akong tao, mga kuya. So, ito ang paraan. Tsagaan nyo yung video. Hindi ko naman yung pinagkakakitaan eh. Kahit nga burahin ko lahat yan ngayon eh. Kaya pinagkakakitaan. Kita nyo naman, ilan lang naman nag-subscribe dyan eh. O, ang akin lang is makatulong sa inyo na hindi kayo mahirapan pagdating doon. Kasi kami mga experience, kami yung mga naghirap na dyan. O, dapat kayo mga ano, mga modern ano, uh, personnel, hindi na kayo mahirapan. Binigyan namin na kayo ng clue. So, sana magsilbing ano sa inyo yan. Aral. Kasi kami nung araw, early 2005, to 2006, 2007, talagang gitgitan dyan. Talagang battle of performance dyan. Hindi ka pwede dyan palatoy to'y latoy dahil uwi ka lang, uwi ka talaga. Ngayon nga, nakakapag-inom-inom na mga security dyan eh. Nakakapag-party na. Dami ng kalukuan Hmm, di ba? Kaya kung sinasabi niyo iniisip niyo na pumabagsak kayo sa interview, hindi ako naniniwala doon hindi lang kayo handa at hindi nyo lang tinatandaan o natatandaan yung mga nasa video okay ito yung mga tips ko sa inyo para ipasa yung interview yung experience nyo na andyan yung experience ninyo stock knowledge anytime pwede nyo marikol yung pangalawa mag take note kayo doon sa mga video na binibigay ko sa inyo kung ano-ano yun. Kasi paulit-ulit lang naman yan ang tanong eh. Sidikada na akong ano yan, ginagawa ko yan. So kaya, ang sinasabi ko sa inyo is para sa inyo to mag-take note kayo, ihanda niyo sarili sa interview, huwag kayo magpapanik, kayong mararatil pag may tanong. Tao lang kausap niyo eh ipipresent mo lang sa sarili mo kung anong meron ka, anong experience mo, kung paano ka nila tatanggapin. Kasi, pag nakita nyo ibang lahi, formado, iba na dating sa inyo. So, huwag kayong mag-anticipate, huwag nyo titingnan yung, huwag kayong masyadong judgmental sa so, kausap nyo na parang binababa nyo yung sarili nyo. Ano ba mga trabaho niya noon bago yan nagka-manager? Mga galing din niya ng dishwasher galing din din ng mga customer service, galing din mga trabaho niya ng helper, longshoreman, dating security, dating enforcer sa kanila. Since may mga background din niya naman, natuto no, about sa security, na-improve. Kaya sila tomas position unang-una. Talagang din naman natin mawawala yan na mayroon pa rin talagang discrimination dyan. Pagdating sa ibang layas, madali yung promotion nila hanggang manager which is di nga mga nag-college kayo mga tapos lisensyado pa? O oh, ba't kayo matatakot sa interview? Ba't kayo mag-aalangan? Ba't kayo magugulat sa kanila? Eh kayo dekada niyong trabaho yan. Taon. Tapos bumabagsak. Hindi dapat kayo bumabagsak kasi meron na kayong lead. Tulad namin, hindi namin alam kung saan isasagot namin, saan kami kukuha noon nung kami nag-apply. Ang eto, andito na, binibigyan ko na kayo mga tips, pero bumabagsak pa rin kayo. Ang gawin nyo, pag di kayo patok dyan sa isang agency, may experience na kayo sa interview, ang dami nga rin ngayon, apply kayo sa iba. Huwag kayo umasa sa iba, natatawagin kayo dyan, at doon na kayo matatanggap. Huwag, dahil nandun baka kilala nyo. Panahon ng kasama nyo para mat mat matanggap doon, pumasa sila. Hindi pwedeng lahat kayo magkakabarkada sa isa kayong barko, sa isa kayong kumpanya. Believe on your destiny minsan. Ah, tingnan nyo yung ibang agency. Malay nyo, dun para doon kayo. Pero kahit saan kayo agency pumunta, ang interview na yan iisa. Hindi naman kayo dyan tatanungin kung paano magsibak ng kahoy. Paano magluto. Tatanong sa inyo, but security lang naman. Mm, um, meron din isang ano, uh, kritiko kanina sa isang video, nagtatanong yung isang applicant tapos parang binalandra din ng isang applicant din. Huwag kayong ganun, patalis kayo Pilipino. Kasi pag dito pa lang, aplikante pa lang kayo, eh, meron na kayong mga sinasabi sa kapwa nyo. Huwag yung gagawin yun. Kasi pagdating doon, pag kayo nagbanggaan, si back din kayo doon parehas. Ang gawin nyo para sa Pilipino, magkaisa kayo. Protektahan kayo. Yan ang ginagawa ng ibang lahi. Cover up sila. Kahit sila minsan magkalaban doon sa barko. Pagdating sa may kaaway ang mga yan, solid yan. Kampihan niya mga yan. Yun ang gawin yung Pilipino. Kampihan, hindi yung turuan. Yan ang binago namin doon nung kami nagbabar Kampihan. Kasi noon, dumal lumalabas talaga yung mga ng mga Pilipino yung siraan, hilaan pa baba. Kaya yung ibang lahi ang umaangat. Gawin nyo, balik ta rin nyo. Sila ang hilahin ninyo, kayo dapat umangat. Hindi yung kapwa ninyo, inihila ninyo. Dito pa lang kayo, aplikante pa lang eh. Yung isang nagtatanong eh, sinagot ng medyo offensive. O pangit, eh, o kayong ganun. Hindi ko naman sinasabi sa video na mag, bangayan dyan ang gawin nyo. Manood lang kayo ng video. Kunin nyo yung nararapat. Huwag kayong, huwag yung pakialaman yung mga comment ng iba kasi sasama din yung loob ng iba. Gusto rin mangarap. Kayo din nga nangangarap eh. Sila pa kaya. Huwag ganon. Hindi ko na may mention kung sino ka. O, huwag kayong nakaka-open ng kapwa nyo. Kung gusto nyo manood ng video, panoorin nyo lang. Kunin nyo yung mga tips na binibigay ko sa inyo. Hindi yung question ng kasama ninyo dyan ng mga aplikante pare pares kayo aplikante tapos makakaano kayo ng iba kakasama ng loob wag kasi mapuprostrate yan alam nyo nang may kahirapan na gusto na rin, gusto rin mag apply para kumita din ng malaki laki wag nyo ina ano uh, na din yung mga ganyang tanong but anyway uh, sana wala nang ganong mga comment sa kapwa ano applicant kaya binibigay ko sa inyo lahat ng tips. Para naman sa inyo yan eh. Pag nakapasok na kayo, naka-apply na kayo at nandun na kayo, di nyo na maaalala itong video na ito eh. Ngayon, nagamit nyo ito. Sooner or later, pag nandun na kayo, baka kahit mukha ko, nakalimutan nyo na. Pati video yung ito. na kayo sa paraiso eh. Andun na kayo sa ano nyo eh. Sumisildo na kayo ng malaki eh. Nandun na kayo. Lahat, malilimutan nyo yan. Kasi ano eh. Uh, iba na eh. Ando na kayo. Kaya ako nag expect na babalik kayo at magpapasalamat sa akin. Salamat doon sa mga ibang nakakaalala pero may mga tao talagang gano'n. Yung iba nakakaalala pero para sa inyo naman to. So, mga applicant, gawin nyo uh, pag nag-play ang tip ko sa inyo, paano pumasa, pag nag-play kayo nito ng mga videos, Magsulat. Paglaanan ng oras yung video. Ulit-ulitin nyo. Tapos, saka kayo umarap sa salamin. Gumawa ka ng isang questionnaire sa salamin. Idikit mo sa gilid. Tapos basahin mo bawat tanong at sagutin mo sa salamin. Tingnan mo itsura ng mukha mo. Tingnan mo yung paano mo i-deliver yung isang question. Kung nga may kausap kang interviewer o principal i-record mo sarili mo. Tapos sabang continuous yung record, yung normal ano mo lang yung actual na video, yung normal mong sagot. Saka mo i-record lahat pagkatapos ng self interview mo parang ganon, Self assessment. Ah, i-play mo na. Ngayon doon ka magcritics, i-critics mo sarili mo. Anong dapat mong improve Saan ka mahina? pagtawanan mo sarili mo kasi nakakatawa naman talaga yan dahil sarili mo, video mo eh. hindi naman tayo English o. sagutin mo yung mga katanungan mo sa sarili kasi yan at yan pa din eh. o ngayon, kung ano yung mga dapat mong improve doon video ka ulit hanggang sa ma-improve mo basta huwag kayo sasalang ng interview na hindi kayo handa siyempre, edi eh, nagpagod ka lang ah, sasalang ka ng interview ready mo sarili mo ay, hindi mo lahat ng mga hand notes mo. Di ba? Lahat ng mga ano mo mga uh, pinag-aralan mo. Basta wag kang mag ano, wag kang mag uh, manonood ng video pag hindi ka handa. Hindi naman 'yan papasok eh. Hmm, di ba? So kaya ang hirap para sa, sa mga tanong yun na eh, bakit di pumapasa? Hindi ako naniniwala doon. Ako sa totoo lang, hindi ako, ano, hindi ako napakatalinong tao. Masikap lang ako. Pero lahat ng interview, di ako bumagsak. Kinagandaan ko yung interview. ah Unang una sa sarili. Pananamit. ah Yung ano mo, yung uh, appearance mo. Reaction mo. Tamang pagsasagot. Yung tone of voice ah, huh? kung paano yung mannerism mo dahil mong dapat paghandaan kaya tinitinang ka ng tao kung paano ka magsalita kahit marami kang alam pagka yung deliberation mo is Di angkop sa personalidad mo di sila naniniwala so matuto kayo maging ano tingnan nyo yung mga video ko doon kung paano binigay ko na yung technique ang dami nang pumasay eh. dami nang nakaalis yung si Roan, yung isang taga Masbate, saka yung isang taga Idigan, saka yung isang taga Nueva Ecija, si, si May, o, oh. lahat na yun. Yung isa nasa Carnival, isa nasa RCCL, yung isa din nasa Kuwa, nasa anong barko to nung isa ng ano, nung Costa, mga pumasa na sila eh. O ngayon may kakapasa pa lang sa MS, uh, MS ship. Hmm. Dami ang pumasa. Hindi pa yan eh. Dami pang pumasa. Si yung Maylin na taga Laguna. O oh, nasa ano nasa narcissil din yun. Sila pumapasa. Mga hindi ngayon talaga mga anong security. Mga talagang Nagsamol Tapos sa Subdivision Mga pumasa Ulit-ulit niyo lang yung mga previous video oy okay. Yung isa namang tanong kung paano pumasa ng visa Ganon din ang tanong dyan eh Anong in-apply mong trabaho Sinabi mong security in-apply mong trabaho Mag-isip ka agad Ang itatanong sa inyo Possible Lahat security question yan Kasi visa yan dalawa tanong lang sa inyo yan isa dalawa tapos yan pag kangangaul ngaul ka dyan magsalita sa visa interview doon dadami yung tanong mo kasi hindi ka confident sumagot eh panik ka taranta ka pasado na yan tatutulang kasi may guarantor yan eh guarantee later ibig sabihin pasado ka na dyan 80% yung 20 na lang iba isus ipapasa mo tapos bagsak ka pa di pa green card ang naiuwi mo di pa green paper kundi ano, thank you. Ibabalik yung papel mo sa ano, sa agency. Babalik ka doon. Simple ipasa, simple yung ipasa ang visa. Ang bumabagsak dyan, yung hindi nakakasagot. Kaya sabi ko sa inyo, isipin nyo, yun, na yung na-apply nyo. Sasagot sa inyo, dyan lang naman sa position nyo eh. Hmm, yung pag ano na yan, yung pag, ah, uh, during the interview ng visa, focus ka lang sa security. Security antenna, ang tinatanong sa iyo eh. Diba? Di ka naman tatanong yung general malalim Isa-dalawang tanong lang yan kung confident ka sumagot. Kung marunong ka magkipag-usap. Kung talagang pagkakatiwalaan ka ng Amerika, magstay sa kanila. Na hindi ka gagawa ng kalokohan doon. Kung ano talaga Actual na ginagawa mo sa barko, o gawain mo sa barko, para pagkatiwalaan ka ng kumpanya at mabigyan ka ng visa, yun lang naman eh. Wala nang mga tanong dyan na iba. Huwag ka maniwala doon sa mga maraming pinasasabi ng maraming tanong dyan. Sila yun ang nahirapan. Ang tanong dyan. So, ang susunod kong gagawing video, focus naman ako doon sa mga nagtatanong, mga hindi nakapag college, hindi nakapag high school kung pwede, makapag security, galing ng customer service, pwede mag security, galing ng airport, Merong 53 years old na nga. Merong 48 years old na. Na kung pwede pa mag security. So, yung galing ng Qatar. Security doon sa Qatar. Gusto magbarko. Lahat ng na-mention kong yan. Except doon sa overage. Pwede. Pero yung overage na wala ka pang ano, on board experience sa barko. Wala. Mahirapan ka. Sobrang hirap. Unang-una overage na tayo pag mga over 50 na, hirap na yan. Kasi ang kakumpetensya natin, mga 20 years old pa baba, ay eh, pataas. Mahirapan ka na pumasok. So, sa iba na lang siguro na sektor pwede kayo. Kasi kinakailangan din talaga mga ano, medyo makikisig na syempre, kailangan medyo bata kasi ang trabaho dun is trabaho talaga. So, kaya huwag kayo mag-alala. I-comment lang yung mga iba pa nyong ano katanungan kasi dami nang pumapasa sa inyo, dami pumapasa sa mga aplikante. Lagi yung tatandaan, focus kayo doon sa question nila. At kung inaral niyo at nakapag uh, take note kayo doon sa mga video kong 'yon, kapag sulat kayo, i-review niyo 'yon, tapos i-play niyo ulit. I-review niyo ulit yung mga sinulat nyo Panigurado papasa at papasa kayo. Eh, ako na nag interview eh. Kaya sinasabi ko sa inyo yung pattern ng interview. Ako na yung ano dun eh. Uh, matagal na akong nag-official dyan eh. Kaya binibigyan ko kayo ng lead para pumasa kayo. Hindi kayo mahirapan. Kami nun walang napagtatanungan eh. Ngayon kayo, ipiplay nyo lang to Tatandaan nyo lang. Pasado na kayo. mag kayo ng effort. Magkaroon kayo ng time kung gusto nyong pumasa. Pag pagka kayo nanonood at hindi lang naman nyo feel at di nyo matatandaan huwag na kayo mag play kasi parang interview din yan pag hindi ka handa huwag ka na mag ano, sit ng interview sa principal o sa ina apply mo kasi di rin yun papasa kasi nga eh parang ano eh wala kang panahon so bigyan mo paglaanan mo ng panahon so yung iba pang katanungan yung isa bagsak o oh, yun yung bumagsak huwag ka magsawa na mag apply ang daming agency huwag kang umasa sa isang agency applyan mo lahat kung sino nang tumawag saan ka unang pumasa yun ang sakasampaan mo hmm. so yun ang isa sa ano dyan technique huwag mong pangarapin yung isang bagay na talagang alam mong medyo mapaitang panahon sa'yo dun open mo yung sarili mo sa iba baka doon ka pwede So sa sunod kong video handa nyo kasi doon ko sasabihin yung marami pang additional ano lessons about sa uh, maraming tanong ay about safety tapos uh, about SOP na sinasabi nila ng mga trabaho ng uh, security sa barko So, yun. Ang ano ang sunod kong video, mahaba yun. So, ngayon, binibigyan ko lang kayo ng re reiterate re ko lang sa inyo kung paano pumasa at bakit bumabagsak. Yun lang ang mga tips ko ngayon. So, sa kong video, eh, gagawa ko yung about sa SOP, about safety, about dun sa ISPS, ah at saka kunting ano, ship security plan para matandaan din ng ibang mga onboard na na ano na uh, kung anong meron uh, sa ship security plan saka sa kasay para matut maano ma-refresh kayo yung iba sa mga applicants, magagamit nyo rin yan kasi minsan may mga tanong din na related doon so para sa inyo lahat yun na so yun na muna at ano, medyo madami yung ginagawa so good luck sa lahat sana pumasa kayo sa kayo lahat